Okay, may adlaw. Welcome sa akong channel. Karong adlaw atong i-discuss kung unsay mayong buhaton nato para mabiya nato ang sigarilyo. Kaya ang sigarilyo wala gid may maayo nga idulot sa atong kaugmaon. Labi na sa atong mga anak kay natay mga pamilya. So una natong buhaton, siyempre kung imong una nagkamahal ang sigarilyo, sayang ang kwarta nga imong gihagwaag maayo, pagkahuman imo lang palit sigarilyo para sunugon. So way ayo. So dapat ang gawin natin sa lahat ng gusto na umiwas sa paninigarilyo o iwanan na yung sigarilyo, ang una-una niyong gawin, focus lang yung sarili niyo. Na sabihin mo sa sarili mo na ayaw ko na talaga magsigarilyo. Number 1 lang naman para maiwasan mo ang sigarilyo, disiplina sa sarili. Kailangan may disiplina ka talaga at prinsipyo sa sarili mo. Dahil kung kahit ano pang gamot ang gamitin mo para mahinto ka, kung wala kang disiplina sa sarili mo, hindi mangyayaring may iwasan mo yung sigarilyo. Pero kung gusto mo talaga iwasan ang sigarilyo, basta may disiplina ka sa sarili mo, may iwasan mo talaga yan. Yun ang number 1. Disiplina sa sarili at saka prinsipyo. Kung may pagtingin ka sa kinabukasan mo at saka lalong-lalo na sa mga anak mo at saka sa pamilya mo. Kailangan may disiplina ka sa sarili mo para maiwasan mo ang sigarilyo. Dahil kung yung sigarilyo okay pa yan, dapat ang nakalagay sa mga public space natin, mga hindi noise smoking. Bakit noise smoking? Bakit pinagbabawal yan? Dahil alam ng gobyerno na nakakasira yan sa ating sarili o sa ating kalusugan. So kaya dapat iwasan talaga natin yan. Para sa gusto ng umiwas talaga sa paninigarilyo, ito lang tandaan nyo, unang-una gawin nyo, disiplina sa sarili. Dapat ang prinsipyo mo, pag sinabi mong ayaw mo talaga, iwasan mo talaga yung bisyo. Yan ang disiplina sa sarili. Unang-una, disiplina sa sarili para maiwasan mo ang paninigarilyo. Sa ngayon, marami naman akong mga kasama na napahinto ko na sa sigarilyo. Sa sinabi ko lang sa kanila tungkol dun sa kalabo na yun ang kakainin lang. Pag ayaw mo gusto mo nang huminto ng paninigarilyo, kumain ka lang ng dahon ng kalabo. Pagkatapos, pag gusto mo na naman manigarilyo, kain ka ulit ng dahon ng kalabo. Hanggang sa maiwasan mo na yung sigarilyo. At saka unang-una, determinasyon yung sa sarili mo, may determinasyon yung sarili mo na dapat iwasan mo talaga yung bisyo na yan para maiwasan mo talaga. Disiplina sa sarili at saka ngayon tatanungin ko yung mga kasama ko kung ano ang masasabi nila sa may bisyo at walang bisyo. Kasi sa ngayon wala na silang mga bisyo, so natutuwa na sila dahil nakakaipon na sila ng pera. Mayroon na silang naiipon sa kanilang pagtatrabaho. Kaya ang bisyo, walang maidudulot na maganda yan. Tatanungin ko sila at panoorin nyo sa lahat ng gusto ng umiwas ng paninigarilyo. Sundin nyo lang yung sinabi ko. Kayang-kaya nating iwasan yan lahat. Tatanungin ko yung mga kasama ko. Okay, unsa may istorya nimo sa pag-undang nimo og sigarilyo? O unsa may kalahian sa nanigarilyo o wala pa manigarilyo? Sa katong nagsugod kong sigarilyo, magtipid-tipid gani ko kay ang sigarilyo niabot naman og tag 140 kaha. Usay mulikit ba gani ko pagtubak ko undang kay mo likit. Pero sa pagkaroon nga wala na ko manigarilyo, murag okay kay ako ang bati sa akong lawas nang dili na ingon nga kuan bitaw ng bugat nang murag okay di yung paminaw ba nga nakaundang ang sigarilyo kay mahal po ng sigarilyo. Unya, unsa may kalainan sa nanigarilyo pa ka sa una o sa wala na ka manigarilyo ron? Ang katong nanigarilyo pa ko hasol kayo kay naku gasto. Karon nga wala na ko manigarilyo, nagyan ko kalainan nga dili na baho ang lawas, dili na ko maglikit. Okay na akong paminaw sa lawas ba nga nakaundang og sigarilyo. So unsa may mga gihimo nimo nganong nakaundang man ka sa imong sigarilyo nga ang uban maglisod man og biya og sigarilyo? O usap po na siya kay ako katong si Rubin Oy nga purman sa JH nga nihatag siya og suggestion nga kato lang nga mo tuo
Nga katulad po makauyon, prospuwa lang, ni-suggestion siya nga kanang testingin yung glabo, kanang glabo, herbal mo na. Motong nagkilaw ko, gitulo na ko. Pagkakon hapon na, naglikit kong 3B kay budget god. Karon di naman ako madawat. Uy, di naman ako kuan noon. Ang lami. Palit kong Marlboro para makabalik kong sigarilyo. Di na mangyapon ako madawat noon. Yung murag, kuan na ba kanang di na ako ganahan sa sigarilyo. Kay gumikan sa kalabo ba? Ako magiging testingan. Tanawa ng glabo ni Pedro dia, murag ikaw kanding. Kay gumikan man gud kay mao na akong ginausap. Muto nga di na ko ganahan manigrilyo. Antod karon. So successful na gyud ang imong pagbiya sa sigarilyo. Successful na gyud kay wala mo ko manigrilyo ni kaduha. Kuan po gusto po gamo undang tagaan po ng disiplina po ng sarili nga ingon ka nga sa pagkuan na manigrilyo gyapon ni kaday. Mao gyapon balik nga gyapon ka sigarilyo gyapon kasi magsilang kag taon na nang klabo niya wa kay disiplina sa imong sarili balik gyapon kag suyap gyapon sigarilyo. Ako di wala na. Ako di na jud ko baho lang na di na jud ko ganahan gyud. Ako orang og pati ng sigarilyo. Blikit og 3 beses duha ka 3 beses bako. Oh. No tinuod jud pero sa diha ako natistingan na ginako ang klabo nga herbal. Di na gina ko madawat gud ang sigarilyo gud. La ni gid baho. Nakaduha nakatipid na ko karon. Karon no. Kung wala pa ko nag-undang sigarilyo og likit, napalitan. Tanawon ta mo sa akong napalit. Yo pero na. Hindi mo mapit. Kapalit na rin kag cellphone tungkol sa pag-undang nimo og sigarilyo. Cellphone o kanding. Oh, kanding. Kanding nga puti, akong binanti eh. Isa, katong isa sa cellphone mo, mura yung daw. Kini? Katong yelo. Sige, Maura, salamat kayo sa imong mga na istorya. Basi mo tanaw ka sa akong kanding binanti. Okay na to. Okay Salamat na. kayo. Okay. Mao na siya ang isa sa akong mga kauban nga nihunong na og sigarilyo. Nakaya gid niya kalit niya biyang iyang bisyo. So wala gyud posible basta gusto nimo nga biyahan ng sigarilyo, wala gyud posible kaya gid animo. Basta na kay prinsipyo or direksyon sa imong kaugalingon. O bahin na ng mga istorya nga kung kaliton og biya masakit ka so di mo to ana kay ako mismo gikalit na ko og biya. Kaloy ara pud sa Ginoo. Wa gyud ko'y gibati nga sakit. Salamat sa Ginoo. Munang kanang ingon nga kaliton og biya masakit ka, dili na siya tinuod. Basta isa lang gyud ang gamitan ninyo nga kung mobiya mo sigarilyo ang kalabo lang gyud nga herbal. Murang ginaperminti ninyo kaunon para maproteksyonan ang inyong kaugalingon. Mawala ang inyong mga gibati, ang mga sakit-sakit tungod kay ang kalabo herbal man guna siya. Muna siya mga tudlo sa mga katigulangan sa una, tambal man niya sa ubo, sipon. So, gitistingan ako sa sigarilyo muna nakapatanggal sa akong sigarilyo kanang kalabo. Munang kung lami man sigarilyo kaon lang kalabo hangtod nga kadugayan mabiyaan ang gini mga sigarilyo. Kay kung sige ka kaon og kalabo, mawala na ang gana nimo sa pagpanigarilyo. Muna'y tinuod gid nga panghitabo sa akong ginabuhi. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Hinaut-on nga inyong nagustuhan. O please like, subscribe, and share kay para makabalo po ang uban nga gusto na mo biya sa sigarilyo. Daghan kayong salamat.